What's up guys? Welcome to my YouTube. Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Please don't forget to like and subscribe. So today, mag-unbox ako ng gift ko for my son. Actually, matagal na niyang gustong ipabili to, kaso lang pinarusahan pa namin siya ng ilang buwan dahil lagi na lang nawawala or nasisira yung phone niya. So ngayon, dahil magbe-birthday siya ngayong August 1, iso-surprise namin siya. Binili namin to dito sa Malaysia, tapos ipapa-air cargo namin to para matatanggap niya at August 1. So hindi niya alam na binilhan nga siya. Kasi nga, palagi niyang sinisira yung ano niya yung phone niya. Kung hindi naman mawawala, nasisira, nababasag shout out to my husband na nandyan sa likod na nagluluto ng bulad. Ay, tuyo! Masarap. Nagugutom tuloy ako. Pero tapusin ko muna tong vlog ko. Yung gusto niya na phone, mura lang naman to. Kaso lang syempre, hindi naman natin pinupulot ang pera. Diba? Halaka. Oo. Bilang magulang, diba, syempre marami tayong paggastusan kaya tipid-tipid din. So, yung binili ko is realmi 5i. Dito sa Malaysia, ang price nito is 599. Sa Pinas, iwan ko, mga nasa 7K. So, ito na siya. At saka dun sa binilhan namin, may 1-year warranty siya, tapos binigyan pa siya ng free na cover, silicone cover. Maganda siya. Tapos, ang pinili namin is yung blue color. Iwan ko, blue ba talaga to? Blue ba to, Queen? Green blue yata to. Anyway, tingnan nyo na lang. Yan. Nakabox pa siya guys. Buti pa siya, may cellphone. Yung nanay niya wala. Positive vibes lang. Anyway, shout out to Lisel Stress. Gamit ko yung ring light niya po. Na bagong bili. Ako una. Like and subscribe to her channel also. Tapos, ang nasa loob is isang cellphone at charger. Wala siyang earpod, wala siyang headset. Dako, earpod pa, oy. Ito siya. Yan siya. At yan ang kulay. Maganda siya, guys. Buti pa siya, may bagong phone. Tsaka 4 yung cam. This is realmi 5i. Gusto niya kasi maganda sa gaming Yan siya. Tapos, yung laman ng box is charger. At saka yung pin. Na pantusok-tusok sa mata. Nga sigig panglili. Yan. Tapos, wala siyang headset. Itong set na to, walang headset kagaya sa phone ko. Yan siya. And then, kasama niya yung warranty card niya. Dito sa loob yung 1-year warranty ng Realme. Binili namin to sa Huawei shop. Magkano ba yung Huawei at saka Realme? Kasama lang. Yun siya, sister company lang daw baliktad man. Uy, nandyan. Ang bumili pala nito hindi ako. Yan po yung tatay niya. Tatay niya. Bye-bye niya. Ayan siya, maganda. Tapos hindi ko na lang titingnan. Kasi hindi pa ako marunong nito. Basta maganda siya. Yan. May YouTube music, YouTube, gaming, basta. Iwan ko lang. I'm sure magugustuhan to ng anak ko kasi gusto niya ng ganito. Tapos, ito free. Kasi wala itong headset, diba? So yun, binilhan siya ng tatay niya ng phone. Ako, binilhan ko siya ng Airpod. Tsaka ipakita ko sa inyo yung Airpod. Tapos na yung phone, yun lang. Kasi hindi ako marunong magkalikot-kalikot. Ito, binilhan ko siya ng Airpod na mumurahin lang naman. Kasi yun lang. Yan po yung
May free pa siya na may free pa siya na pouch. Pang babae man ng pouch. Pero itim yung gusto niya, kaya yan. Tsaka, may charge siya. Yan po ang laman sa loob. Yan po ang laman sa loob. Ano to siya? Nabili ko to siya, mura lang siya. Tapos maganda siya. Kasi pwede mo siyang gamitin isa-isa. 4 hours, gamitin mo yung 4 hours isa. 4 hours isa, okay siya. Matagal siya malobat. At saka, ano yun siya? Sweat resistant ay sweat proof. Anong tawag nun? Na kahit na pinagpawisan ka, okay lang. Hindi siya nasisira agad. Ay, naku. Ang hirap. Magbisaya na lang, taoy. Yan po siya. Sinsya na kayo sa mukha ko. May kunti pang mga spot-spot. Alright. Diba ang cute? Tapos lagay mo sa tinga. Tapos, oh yes. Tapos, pwede, isa lang yung gamitin mo para hindi ka na magmukhang Para makatipid ka ba, isa lang. Tapos, balik mo siya dito. Dito siya i-charge. Tapos, yun lang. Tapos, may pouch siya na dito mo siya ilagay para hindi siya mawala. At saka, may charger. Dito siya i-charge. So, siyempre, ilalagay mo to sa charging yun. And then, hindi lang yun guys. Ang hirap-hirap magkaanak guys. Daming order. Hindi lang to yung order niya. May isa pa. Dahil pinili niya yung realmi. Tsaka kasi pang games niya. Yan, nagpabili pa siya ng gamepad. Dito sa Malaysia, bili ko to 28 RM. Mura lang. Pero sa atin, siyempre, mahal kaya ang mga binibenta sa atin. Pero maganda to siya. Pero hindi ko lang alam na charge ba to. Ayan po siya. Dito yung fan para hindi init yung phone pag naglalaro. Tsaka charge to siya. 4 hours battery life. Ito po yung niya. Saksakan pag i-charge. Yun lang ang laman. Binili namin to sa sa mobile store ng QMac. Actually, maganda yung shop nila. Mura lang at saka maganda yung quality ng mga nila. Mga accessories, mga phone accessories, mga tripod, ganyan. So, yun na. Masaya na yun siya kasi binilhan na. Tapos, yun lang. Ganyan lang naman yan para hindi init. Dami pang ka-achuchu yung mga kabataan ngayon, oy. Ay, nako, mahirap talaga magkaanak, guys. Wala nga kaming cellphone, pero una ang anak. Ang hirap. Kasi kailangan din naman ngayon dahil mag-online class, di ba? So, yun na siya. Maganda ito siya. Maganda. Ito po ang game controller. Mobile game controller na binili namin sa QMac ng 28 RM. So far, so good. Kaya tested na yung shop na yun. Palagi akong bumibili kahit yung charging port ko. Doon ko binili. Tapos, ano pa ba? Last one. Binilhan siya ng tatay niya. Kasi yan siya, mahilig siya maglaro ng table tennis. So, binilhan siya ng tatay niya ng rubber shoes. Kasama sa gift niya. Yan, ang rubber shoes niya, flat. Maganda to sa table tennis. Uy, bago pa. Bakit may salamin dito sa loob? Yan siya, guys. Yan. Ang laki ng paa niya. 16 years old lamang yung anak ko na lalaki na susuot nito. Pero ang paa, Diyos ko, 40 na ata. Yan po. Tago pa to ng tatay niya. Si Tatay Junjun. Yan lang. Sana magiging masaya yun. Kasi lang guys, once in a lifetime lang yung anak natin magsi-16. Kaya iti-treat din minsan. Yan siya. Fleet. Yun to? Itong fleet, to Sports
Yung mga sapatos na pang sports, yung mga binibenta nila. Maganda, actually maganda yung quality nito. Magaan siya, soft sa paa, soft sa paa. I don't know paano i-pronounce. And yun lang guys. Thank you all for watching. And sana nag-enjoy kayo. Please don't forget to like and subscribe. Kahit hindi kayo nag-enjoy, like nyo rin at i-subscribe please. Thank you guys. That's all. God bless us all.